Good morning, Pacific Ocean. So, ayan, maganda na naman ang ating panahon. Panahon na naman para pag-usapan ang extension. Pero pagkanas-kanas ang panahon, usapang negosyo na naman yan sa baba. Mamaya. Guys, magandang ating panahon ngayon. So, maganda din yan kumuha ng ating main engine performance, no? Pag swabe yung dagat ngayon, straight at walang alon. So, yan yung pinakamagandang time para kumuha ng performance. So, ngayon, ngayong araw ay papakita ko sa inyo kung paano magkuha ng performance ng main engine, no? Gamit ang ating instrument sa barko para malaman natin kung okay pa ba ang ating performance ng ating main engine at pasok pa rin sa ating standard or sa ating limit at walang palya ang ating main engine. Samahan niyo ako at kukuha na tayo in 3, 2, 1. Thank you.
at natapos ng ating pagkuha ng performance ng ating main engine, no? So okay naman siya at wala namang abnormalities, no, pag increase natin ng RPM hanggang sa kanyang maximum capacity or depende sa requirement ng ating company, no, na sinusunod, no. So yung performance na ito is parang tulad lang din sa ating sasakyan. Ini-increase natin yung RPM niya ng makina ng saan kaya at kinukuha natin yung mga detalye, no. At itong details natin ay ginagamit natin para malaman kung abnormal ba or normal ang itong operation na to sa ating makina at walang issue yung ating main engine. So yung details din nito is sineset natin sa shore for analysis, for deeper analysis, no, kasi dito sa barko basic analysis lang ang kaya nating makita, no, through the ating indicator paper, no, nakita ko kanina sa inyo, no. So ayun, tulad sa mga sasakyan, so may dyno ba tawag doon? So may ganun na chine-check din yung kanyang torque, mga ganun. Medyo technical na yan, yung mga ganyan. So ayun, sa atin basic lang is kung normal yung mga parameters, pag ganito yung RPM, kung na-check natin na normal ang kanyang injection, timing, or tsaka kanyang Pmax at tsaka P compression, compression pressure, tsaka yung kanyang Pmax or maximum pressure na tinatawag. Next vlog natin, ipapakita ko sa inyo kung paano magkuha ng reading ng ginawa natin na performance test sa ating main engine, no. So yung papel na yon, papakita ko sa inyo kung paano mag-reading yan at ano-ano ang mga chine-check natin pag magpo-performance test tayo sa ating main engine. So yun guys, stay tuned at see you on our next vlog. Keep safe guys, peace.